Manalangin po tayong lahat. Banal at mahabagin naming Diyos na sa amin ay nagmamahal. Iniwan ka po namin Panginoong Diyos at nalayo dahil sa aming mga kasalanan at naging mga kaaway mo Panginoong Diyos dahil sa aming masasamang mga gawa. Ngunit nahabag ka po sa amin Panginoong Diyos at ang Panginoong Yesus ang tumanggap ng sumpa at kahatulan sa halip na kami ang tumanggap at pinatawad po ang lahat ng aming mga kasalanan magpakailanman. At naligtas kami na wala po kaming anumang ginagawa. Kaya salamat po sa pagliligtas mo po sa amin sa pumamagitan ng aming pagsampalataya sa iyong dakilang pag-ibig at biyaya, Panginoong Diyos. Nagpapasalamat din po kami sa iyo, Panginoong Diyos, na sa oras na ito Ipinahintulot mo po na kaming mga naligtas sa pamamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoong Yesus ay makapagtipon ng sama-sama sa iyong harapan, Panginoon, upang purihin ang iyong dakilang biyaya at pag-ibig, upang mag-aral ng iyong salita at upang magkaroon ng banal na fellowship kasama ka po, Panginoon. Naniniwala po kami na ang Panginoon ay kasama namin sa oras na ito. Kaya Panginoon, punin mo po ng iyong biyaya at salita ang lahat ng mga kapatiran na nakikinig ng sermon online dahil po sa COVID-19. Ingatan niyo po sila at patnubayan. Naniniwala po kami na ikaw, Panginoong Diyos, ang magpuprotekta o mag-iingat sa lahat ng mga churches sa buong mundo. At sa Panginoon na nagligtas sa amin sa mga huling araw, Dalangin po namin na ang iyong dakilang biyaya at ang iyong Ibanghelyo, Panginoong Diyos, ay maipangaral sa mga kaawa-awang mga kaluluwa na di pa po ligtas upang ang iyong gawain, Panginoong Diyos, ay maisakatuparan. katuparan. Hawakan at tulungan mo po ang lahat ng mga kapatiran na nangangaral ng salita sa pumamagitan din po ng salita karunungan at kapangyarihan ng Espiritu upang matapang nilang maipangaral ang salita at matupad ang iyong dakilang mga gawa na iyong ninanais, Panginoong Diyos. Bigyan mo rin po ng sapat na biyaya at palakasin mo po ang bawat miyembro na may sakit at ang mga nasa pagsubok upang maging malusog sila at walang sinuman ang matisod at sa Panginoon na nagbibigay po sa amin ng salita ayon sa panahon at ng mga bagay na dapat po namin gawin. Ituro mo po sa amin sa oras na ito ang iyong salita at ang iyong banal na kalooban na nais mong ihayag po sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Buksan po natin. Mateo chapter 5 Mula from verse 1 hanggang 8. Mateo chapter 5. Mula verse 1 hanggang verse 8. Babasahin ko po ito. Nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at pagkaupo niya ay lumapit sa kanya ang mga alagad niya. At ibinuka niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi, Mapapalad ang mga dukha sa spirito sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nahahapis sapagkat sila ay aaliwin. Mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila ay bubusugin mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila ay kahahabagan mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos hanggang dito na lamang po Tuwing Lord's Day po ng umaga patuloy po nating pinag-aaralan ito pong itinuro ng Panginoong Yesus sa bundo. Ang unang bahagi ng Mateo chapter 5. Sa paningin ng Diyos, sino ang mapalad at paano makakamit ang mga pagpapala? Sinasabi sa atin ng Panginoon, ang mga parehong bagay sa mga sandaling ito. Subalit, bago po natin pag-aralan ito, kailangan ko munang banggitin sa inyo ang isang bagay tungkol po sa bakuna. Yun pong bakuna para po sa coronavirus. Nagsisimula na po ang pagbabakuna. Kaya may mga tao po na binabakunahan na po ngayon. Pero may ilang mga tao po na mali ang pagkaunawa tungkol po sa bakunang ito. Alam niyo po, lahat ng mga gamot ay may mabubuting epekto at masasamang epekto rin po. Pero maaaring iba-iba ito. Depende po sa katawan at sa kondisyon ng kalusugan ng isang tao. Maliban doon, ang gusto ko pong sabihin ay may mga tao na mali ang pakahulugan sa Biblia kaugnay po sa bakunang ito. Kaya may sasabihin ako ng kaunti tungkol po sa bagay na ito. Narinig ko po ang isang kwento na sinasabi po sa YouTube. Sabi po doon, kapag nagpabakuna ka, hindi lang, hindi lang daw ito magliligtas iyo, sa iyo sa coronavirus, kundi may laman din daw itong ibang gene o kimikal na magbabago ng DNA ng mga tao. Sa ibang salita, may naihalo daw na ibang mga genes na sa bakunang ito o magiging hybrid siya. Gaya po ng pinaghalong gene ng tao o di kaya ay sa hayo. Terrible po ito, tama po? At ang pangunahing maling pagkaunawan nila sa Biblia ay tungkol po sa nakalagay sa Genesis chapter 6 bago po yung baha. Sa verse 2, nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga tao. At nagkaroon sila ng mga anak, sabi po, ang Nephilim o ang mga higante. Sinabi po ito sa Genesis chapter 6 verse 2, na nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga tao. Kasi sila'y kumuha ng kanika nilang mga asawa, mula po doon sa lahat ng kanilang pinili. Kaya ipinipilit nila doon po sa YouTube video na ang mga anak ng Diyos daw ay mga nahulog na anghel at ang mga anak na babae ng tao ay mga tao lang daw. At ang mga anghel at mga babae ay nag-asawa at nagsilang daw sila ng mga anak. Ito nga daw ang mga bantog na Nephilim noong unang panahon, mga espesyal na tao. Pero wala pong katuturan ang ganitong kwento. Sa talatang ito, ang mga anak ng Diyos, sila po ay hindi tumutukoy sa mga anghel. Sa Genesis chapter 5, pagkatapos po ng baha, ang mga ina po ni Cain ay ganap na nilisa ng Diyos. At pinuunlad nilang lahat ng uri ng mga sibilisasyon, ng sining at gumawa sila ng mga matutulis na mga kagamitang gawa sa iba't ibang bakal sa mundo. Maging ngayon sa mundong ito, ang mga taong hindi nakakakilala sa Diyos ay mas maayos ang kalagayan at mas matatalino sa makasanlibutang paraan sa mundong ito. Dahil sinisikap nilang gawing mapasaya, yun pong tinitirhan nilang mundo sa pamamagitan ng pagsisikap ng mga tao laban po sa sinumpang lupaing ito. Kesa halip na si Abel, na pinatay ni Cain, nagbigay ang Diyos ng isa pang anak na lalaki. Siya po si Seth. Ang mga ina po ni Seth ay nagsimulang tumawag sa pangalan ng Diyos. Sa mga ina po ni Seth, tabi lang si Enoch, na buhay na kinuha ng Diyos habang lumalakad siyang kasama ng Diyos. At si Noe rin, na naligtas sa pamamagitan ng pagsunod sa mga salita ng Diyos at sa paggawa ng daong noong hatulan ng Diyos ang mundo sa pamamagitan po ng bahag sila ang mga ina po ni Seth at ang mga anak ng Diyos. Kaya nga, ang mga anak ng Diyos ay ang mga ina po ni Seth na ibinigay ng Diyos kapalit ni Abel na namatay. Sila po yung tinawag na mga anak ng Diyos. Si Abel ang larawan ng mga ligtas na Krisyano at siya rin ang larawan ng Panginoong Heso Kristo. Gaya ng si Seth ay naisilang dahil sa kamatayan ni Abel, hindi naman po sa pamamagitan ng kamatayan ng Panginoong Yesus, binibigyan tayo ng buhay ng Panginoong Yesus at tayo ang mga krisyano. Namatay siya para sa lahat. Ang kamatayan ni Abel ay una nang nagpakita na mamamatay ang Panginoong Yesus sa halip na ang mga maraming mga tao. At ang mga nananampalataya sa kamatayan ng Panginoong Yesus ay naligtas at naging mga anak ng Diyos. Pero ang mga inapunikain, ang mga tao sa sanlibutan ito na umiwan sa Diyos hanggang sa huli. At ang mga anak ni Seth at ang mga anak ni Cain ay naghalo sa Genesis chapter 6. Kaya ang mga anak ng Diyos ay bumagsak sa mga kasalanan. At ang Diyos ay hinatulan ng mga anak ni Seth sa pumagitan ng tubig kasama ang mga anak ni Cain. Ngunit may ilang nangangaral ng mali tungkol po sa salitang ito. Ipapaliwanag ko ng maiksi po ang tungkol dito dahil wala po tayong sapat na oras. Babalikan ko, ang mga anak ni Seth ay bumagsak at hinatulan sa pumagitan ng tubig. At kung titignan sa 1 Peter chapter 3, sabi doon sa verse 18, Sila ay pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu, sa pumagitan ng Panginoong Iso Kristo. Sa ibang salita, ang mga laman ng mga anak ni Seth ay nisiplina at pinatay. Pero ang kanilang mga kaluluwa ay nakakulong sa isang bilangguan hanggang sa muling pagdating ng Panginoong Yesus sa mundo at maliligtas sila. Kapag pinag-isipan natin ang mga salita ng detalyado, ang mga salita ay tungkol sa mga anak ni Seth at hindi tungkol sa ibang tao. Ang mga anak ni Cain ay namatay sa laman at ang kanilang espiritu ay hinatulan at napahamak. Ngunit, may ilang nagsasabi na ang mga anak ng Diyos ay maaaring mga nahulog daw ng na mga anghel. Sinabi ng Panginoong Isus malinaw na hindi po nag-aasawa o pinag-aasawa ang anghel kundi sila po ay mga espiritual na nilalang. Malinaw sa Matthew chapter 22 verse 30, sabi doon, sapagkat sa muling pagkabuhay ay hindi sila nag-aasawa o pinag-aasawa pa, kundi sila ay tulad sa mga anghel sa langit. Paano mag-aasawa sa tao ang anghel o magkakaroon ng anak? Kaya mali po, yun pong mga sinasabi nila. Ang mga ito po ay walang katuturan. Pero may ilang nagsasabi, may DNA daw ng higanting isinilang mula sa nahulog na anghel sa bakuna na ginawa para sa COVID-19. Naiintindihan po ba ninyo ito? At sabi pa nila, ang DNA ng nahulog na anghel na si Lucifer ay nasa bakuna daw. At narinig ko po na talagang ipinagpipilitan po nila ito. At humirit pa sila. Pinagpipilitan din nila na ang pagbabakuna daw ay ang pagtanggap na ng tanda ng halimaw na nakasulat sa Revelation chapter 13. Subalit alam natin kung ano ang tanda ng halimaw. Ang tanda ng halimaw ay mangyayari sa seven years tribulation. Kapag natapos na po ang biyaya ng Diyos, muling darating ang Panginoong Yesus sa papawirin at kukunin ang lahat ng mga ligtas na krisyano at sakalang po magsisimula ang panahon ng kapigatian o yung Seven Years Tribulation. Sa unang tatlot kalahating taon, ang unang bahagi ng Seven Years Tribulation, ang mga Hudyo na naikalat sa buong mundo ay magbabalik sa kanilang, mga, sa kanilang bayan at mananampalataya na si Yesus na kanilang ipinako sa krus ay ang tunay na Kristo, ang Mesiyas ang ipinangako, ipinangako ng Diyos sa kanila. Sa Revelation 11 verse 3, sabi doon, papahintulutan ko ang aking dalawang saksi na magpahayag ng propesya sa loob ng 1,260 na araw na nakasuot ng damit sako. Ibig sabihin po ng 1,260 na araw ay ang huling at not kalahating taon ng 7 years tribulation. Sa panahon ng 1,260 na araw, Dalawang propeta ang darating at mga ngaral ng Ibanghelyo ng Biyaya ng Diyos sa mga Israelita. Sa pitong taon ng kapigatian, 144,000 ng mga Hudyo ang maliligtas ayon sa Revelation chapter 7. Ito po ang magiging huling pagkakataon ng kaligtasan para sa mga Hudyo. Pagkatapos, sa panahon ng huling tatlot kalahating taon, ang Antichrist ay lilitaw at mamumuno sa buong mundo. At ang 144,000 ng mga Hudyo ay maliligtas sa unang tatlot kalahating taon. At ang Antichrist ay nasa huling tatlot kalahating taon. Kaya ang templo ng Diyos ay maitatayo sa Jerusalem sa panahon ng unang tatlot kalahating taon. Sa 2 Thessalonians chapter 2, makikita doon, sabi, At mahayag ang taong makasalanan ang anak ng kapahamakan. Sabi po, ano pat siya siya'y nauupo sa templo ng Diyos na ipinahayag ang kanyang sarili na Diyos? Siya po ang Antichrist. Kapag ipinahayag niya ang kanyang sarili na Diyos at Kristo, ang mga Hudyo na hindi nananampalataya sa Panginoong Yesus bilang Mesiyas, sila po ay tatanggapin nila itong Antichrist bilang kanilang Mesiyas. Sasabi nila, oo siya na ang Mesiyas na ating hinihintay. At sasambahin po nila ang Antichrist at mga bulaang propeta po, yung mga yan ay lilitaw kasama ng Antichrist. Nung unang nagpatutuos si Juan na taga-bautismo ukol sa Panginoong Kristo sa mga tao sa Israel, ang mga nakinig kay Juan ay nanampalataya sa Panginoong Yesus. Ang mga bulaang propeta rin ay lilitaw bago ang Antichrist at pasasambahin nila ang mundo sa kanya na nagpapakita rin sila po ng mga dakilang tanda. Gaya ni Elias, kaya rin nilang magpababa ng apoy sa lupa mula sa langit. At tutuksoin nila ang maraming mga tao gamit ang makapangyarihang halimaw. Pasasambahin nila ang mundo sa Diyos Diyosan, dun po sa larawan ng Antichrist, at ang mga hindi sumasamba rito ay papatayin. Maraming mga tao ang yuyukod sa Diyos Diyosan, larawan ng halimaw, at pinalagyan sila ng tanda ng halimaw sa kanilang noo at kanang kamay. Di sabi po, ang bilang nito ay anim na raan at anim na put anib Sa Revelation 14 verse 11, sabi doon, at ang usok ng hirap nila ay papailan lang magpakilanman, at sila'y walang kapahingahan araw at gabi, silang mga sumasamba sa halimaw at sa larawan nito, at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Ito ang walang hanggang impyerno. Sa dahilang ito, hindi pa ngayon ang panahon ng kapigatian. Ang paglalagay po ng tanda ng halimaw ay hindi mangyayari habang buhay pa po o pa po ang mga krisyano. Hindi pa rin lumilitaw ang Antichrist. Hindi rin ngayon ang panahon ng pagsamba sa larawan ng halimaw. At ang paglalagay ng tanda ng halimaw sa noo o sa kanang kamay ay ang paghatol sa mga hudyo at hintil na hindi sumampalataya sa ibanghelyo hanggang sa huli. Hindi sila mapupuksa dahil nalagyan sila ng tanda ng halimaw, kundi dahil sumasamba sila sa Antichrist na sa halip sa tunay na Kristo. Sa pamamagitan ng paglalagay nila ng tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Sa Biblia, ang tanda ay nasa noo o sa kanang kamay. Tama po? Pero nakita ko po doon sa balita na ang pagbabakuna ay nasa kaliwang braso ang bakuna ay itinuturok ba sa noo? Tinurok ba sa kanang kamay? Hindi po. Nasa kaliwang braso, sa braso. Lahat ng mga ito ay iba sa nakalagay sa Biblia. Pero sinusubukan pong bigyang kahulugan ng Biblia ng mga hindi puligtas. Kaya nga sa 2 Peter 3, verse 16, sabi doon, dahil din naman sa lahat ng kanyang mga sulat. Na sinasabi sa mga iyon ng mga bagay na ito, doon ay may mga bagay na mahirap unawain, na binabaluktot ng mga hindi nakakaalam at ng mga walang tiyaga gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan sa ikapapahamak din nila mapaparusahan sila dahil binabaluktot nila ang salita ng Diyos upang tuksuhin ng mga tao Anyway alam na natin ito bilang mga Kristiyano na mali ang sinasabi nila kaya ang ilan ay nag-aalalang magpabakuna dahil sa maraming pagdududa kung may pagdududa kayo sa kaligtasan ng bakuna, kailangan ninyong maghintay ng kaunti upang tignan kung ano ang mangyayari sa mga taong nabakunahan. Isinasagaw ang pagbabakuna sa buong mundo at may kaunting mga kaso ng masamang epekto ng bakuna. Pero ang masamang epekto ng bakuna ay maaaring mangyari rin sa ibang mga bakuna, hindi lang sa bakuna para sa COVID-19. Ayon sa kondisyon po ng kalusugan ay dapat tayong magpasya kung magpapabakuna tayo, hindi sa pamamagitan ito ng pananampalataya, okay? Lagi po akong tinatanong ng ilan ng mga tao kaya, kaya po binanggit ko po muna ang bagay na ito sa pasimula. Okay? Kaya sa oras na ito, nais ko na pong banggitin ang ika na lihim ng tunay na kaligayahan. Balikan po natin yung ating main scripture. Sabi po, mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Yan po ang sabi dito sa Matthew 5 verse 8. Sabi, ang may malinis na puso. Sa ibang salita, ibig sabihin dalisay, malinis at banal. Sinasabi natin na ang bagay na walang halong dumi o masasamang mga bagay ay yun po yung dalisay at malinis. Walang sino man po ang may malinis na puso sa sanlibutang ito dahil ang lahat ng tao ay isinilang na may kasalanan. Lahat ay may masamang puso. Ang puso ng lahat Ayon po kay Jeremias 17.9, ang puso ay mandaraya kay sa lahat ng bagay at lubang napakasama. Sinong makakaunawan nito? Kailahat ay mandaraya sa harapan ng Diyos. Ang tao ang pinakamandaraya. Siya ay napakasama sa lahat ng mga nilalang na nilikha ng Diyos. Sa ngayon, maraming mga taong mas masahol pa po sa hayop. Sa mga balita, narinig po natin isang matandang tao ang pumatay sa kanyang anak at binugbog ang mga bata hindi po mga hayop ang gumagawa nito kundi tao talagang mas masahol pa ang tao sa hayop mas mandaraya at mas masama ang tao kaysa sa mga hayop at ang namumuno sa makasalanan at mandarayang puso siya po ay walang iba kundi si Satanas. Tanging isa lang, siya po yon. At ang Panginoong Heso Kristo sa kabilang banda, siya po ang isinilang sa mundong ito na natata natatanging may malinis na puso. Siya rin po ang nag-iisa sa may malinis na puso. Isaiah chapter 14 verse 4 Sabi po, sino'ng makakakuha ng malinis na bagay mula sa marumi, walang sinuman. May malinis bang mga bagay ang makukuha mula sa marumi? Maruruming mga bagay makukuha mo doon, marumi rin po. Kaya nga, mahalaga ang bagay na ito. Sino'ng makakakuha ng malinis na bagay mula sa marumi, walang sinuman. Ang bagay na ito ay sinabi rin ng Panginoong Yesus. Kaya tingnan po natin sa Marcos chapter 7. Marcos chapter 7 mula verse 21 hanggang 23. Babasahin ko po from verse 21. Marcos chapter 7 verse 21 to 23. Sapagkat mula sa loob, mula sa puso ng tao, lumalabas ang masasamang pag-iisip, pakikiapid, pagnanakaw, pagpaslang, ang pangangalunya, kasakiman, kasamaan, pandaraya, kahalayan, pagkaingit, paninirang puri, kapalaluan at kahangalan. Ang lahat ng masasamang bagay na ito ay sa loob nagmumula at nakapagpaparumi sa tao. Ito po ang nagmumula sa puso. Kaya dahil marumi po yung puso, Natural, maruruming mga bagay din po ang lalabas mula rito. Lumalabas sa bibig, sabi po, lumalabas sa ating mga kilos. Kaya dito po, labing tatlong uri ng kasamaan at maruruming mga bagay ang lumalabas mula po sa puso. Ito po'y binanggit mismo ng Panginoong Hesus. Hindi lamang ito, lahat ng uri ng kasalanan ay nagmumula rito, nagmumula sa puso. Kaya ang lahat ng masasamang bagay na ito, sabi ng Panginoon, ay sa loob nagmumula at siyang nakapagpaparumi sa tao. Kaya ang puso ng tao, ang puso po ay litas na napakasama, kaya nga magagawa niya ang anumang kasalanan. Anumang oras, may posibilidad na magkasala. Sa awit, chapter 58, verse 3, ang masama ay naliligaw mula sa bahay bata, silang nagsasalita ng mga kasinungalingan ay naliligaw mula sa pagkapanganak. Ang makasalanan at masama ay malayo sa Diyos mula pa sa bahay bata ng kanyang ina. Ang puso ng makasalanan ay nasa inalim ng pagkontrol ni Satanas, kaya hindi siya maaaring mabuhay ng tapat at siya'y naliligaw po sa landas. Nagsasalita siya ng mga kasinungalingan. Sinasabi ng mga makasalanan ang lahat ng kasinungalingan. Kaya dahil nagmumula ito mula po sa maruming puso, kaya ang puso ay dapat munang malinis mula sa maruming puso upang ang tao ay makatanggap ng pagpapala mula sa Diyos. Ang tanong, paano po ito lilinisin? Paano malilinis yun pong yung maruming puso. Kung hindi sila nilinis, ang pusong yan, ang tao, ay talagang nasa sumpa ng biyaya ng Diyos. Sa Revelation 21 verse 27, habang binabanggit ang tungkol sa langit, sabi, at hindi makakapasok doon ang anumang bagay na marumi o ang sinumang gumagawa ng karumal-dumal unang kasinungalingan, kundi sila lamang na nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero. Kaya hindi mapupunta? Hindi po makakapunta ang makasalanan sa mga banal na lugar. Ang langit, ang lugar kung saan mapupunta yung tanging mga naligtas at ipinanganak na muli sa pamamagitan ni Heso Kristo. Kaya anong uri ng tao ang may dalisay na puso ito ang puso ng isang born-again Christian. Puso ng isang tunay na krisyano. Kaya ang naligtas, ang ipinanganak na muli, born-again Christian, siya na nakatanggap ng buhay ni Kristo at ng puso ni Kristo, siya na po ngayon ang may malinis na puso. Ang mga ina po ni Adan ay nagkaroon po ng masamang puso dahil sa kasalanan ni Adan. At nung naborn again po tayo bilang anak ng Diyos, natanggap natin ang buhay ng Diyos sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Ang pusong iyon, natanggap natin mula sa Diyos, nagkaroon tayo ng dalisay na puso ang puso ay mas mahalaga kaysa sa ating katawan. Ngunit hindi man lamang nalalaman ng mga tao kung ano ang nangyayari sa kanilang mga pag-iisip habang sinusubukan nilang linisin ang kanilang mga katawan. Hindi mo alam kung gaano karumi. At hindi mo rin po alam kung paano lilinisin ang puso. Nabubuhay ka sa karumihan. Ganito po ang tao. Kaya't natural lamang sa mga hindi ligtas ang mabuhay sa kasalanan. Likas sa natural lamang sa isang taong na ipanganak ng muli naman po, on the other hand, ang mabuhay yung pong mabuhay sa kalinisan sabagat natanggap na po nila ang buhay ng Diyos at ang puso ni Kristo. Alam natin na ang katawan ay dapat na malinis, ngunit ang kalinisan ng isipan ay higit na mas mahalaga. Subalit, sinusubukan po ng mga tao na linisin ang kanilang mga isipan. Paano po ito? Sinusubukan nating baguhin ng tao sa pamamagitan po ng edukasyon o sa pamamagitan po ng relihiyon sa mundong ito. Ang layunin ng edukasyon ay upang magkaroon ng pagkatao ang isang tao. Ngunit, gaya ng alam na natin, magiging malinis ka bang tao dahil marami kang natutunan na mga aral sa mundong ito? Imposible po, hindi po. Ginagawa ng relihiyon na maging mabuti ang mga tao, ngunit maaari bang baguhin ng relihiyon ang puso ng mga tao? Hindi rin po. Ganito ang iniisip ng mga tao sa mundong ito na hindi nakakaalam ng Biblia. Eh kung may isang tao po na may magandang edukasyon, may relihiyosong buhay, at sinusubukang magkaroon ng mabuting puso, ang puso ng taong iyon ay maaring maging higit at higit pang malinis at mabuti. Mabuti iyon, ngunit mali. Imposible pong mangyari yan. Bakit po ito naging mali? Maari bang maging maamong tupa ang isang mabangis na hayo? Sa pumamagitan lang po ng pagpapraktis niya o pagsasanay, imposible po. Kahit itrain mo po, ang isang hayop, mabangis na hayop. Hindi po magiging daya ng tupa. Kung sasanayin mo ang isang hayop ng ganito, mari itong maging maamo ng bahagya. Gayunpaman, ang ugali ng isang mabangis na hayop ay nakatago pa rin. May instinct po yan. Ang mabangis na pag-uugaling iyon ay maaring lumabas anumang oras. Sa panahon po natin ngayon, nahihilig ang mga tao sa pag-aalaga ng pusa. Cute tignan ng mga pusa, ngunit kaparehong uri nila ang mga tigre. Alam ba ninyo ito? Isa itong mabangis na hayop. Meron silang mabangis na ng ngipin at mababangis na kuko. Kung hahawakan mo po ang isang pusang pinalaki sa loob ng bahay, makikita po minsan nagagalit ito at nangangalmot gamit ang kanyang kuko. Inaatake rin ng pusang nagmamayari sa kanya. Oo, oh, kaya nakakatakot minsan. Ilang beses na rin po akong nakalmud ng pusa. Kaya hindi ko po talaga gusto ang mga pusa. Kahit cute po eh, talagang ayaw ko po dyan. Talagang hindi ko po ito gusto. Gaano ka man tagandang pusa ang ibigay po sa akin, may pag-uugali kasi ito ng isang mabangis na hayop. Hindi ko alam kung kailan lalabas ang pag-uugali ng isang pusa. Parang ganun, sapagkat ang puso ng tao ay mas masama kaysa puso ng hayop, ito ay mandaraya, masamang puso. Kaysa sa mundong ito, hindi maaaring magkaroon ng dalisay na puso sa pamamagitan ng edukasyon at reliyon. Anumang uri ng pagsisikap ng tao ay hindi maaaring makapagbago sa pag-iisip ng isang maruming tao. Ang mga tao po ay nagkukunwaring mabuti sa panlabas. Tinatawag po itong hypocrisy, pagkukunwari. Kung titignan po natin ang silitang hypocrisy sa Chinese character, ang unang letra ay nangangahulugan na ang kilos ng mga tao ay mapandaya. Na ang ginagawa ng mga tao ay pandaraya. Ang pagkukunwari po ay pagsisinungaling ang pagkukunwaring mabuti. Ngayon tignan po natin, Matthew 23. Verse 27 and 28, Mateo chapter 23, verse 27, 27 hanggang 28. Kahabag-abag kayo mga eskriba at mga faraseyo, mga mapagkunwari, sapagkat tulad kayo sa mga pinaputing libingan na magandang tignan sa labas, ngunit sa loob ay puno ng mga buto ng mga patay at ng lahat ng uri ng karumihan. Dahil din naman kayo na sa labas ay mistulang matuwid sa mga tao, ngunit sa loob ay puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan. Sabi po, puno ng pagkukunwari at kasamaan. Ito po ang pinakaayaw ng Diyos. Sa panlabas, nagkukunwari silang mabait, banal at makajos. Kasi sinabi ng Panginoong Isus na tulad kayo sa mga pinaputing libingan. Kapag pumunta po kayo sa Israel, alam niyo po may mga libingan doon. Ngunit mayroon din mga pinaputing libingan. Kung titignan niyo ang larawan ng Jerusalem, maraming mga bagay ang tulad ng pinaputing libingan sa bundok po ng Ulibo. At marami po doon na talagang mga libingan. Nakita ko po ito mismo dahil tatlong beses na po akong nakapunta sa Jerusalem. Ang lahat ng mga iyon ay mga libingan. Pininturahan po ito upang paputiin. Ito'y kulay puti at parang magandang tignan. Mukhang malinis sa labas. Ngunit mayroon po itong dumi sa loob, nabubulok na amoy mula sa patay na tao mga buto sa loob. Kaya mukha itong maayos at maganda para sa mga tao. Kaya tinawag pinaputing libingan. Ngunit sa loob nito, sabi dito, sa loob, puno ng puto ng mga pat buto ng mga batak patay at ng mga uri, lahat ng uri ng karumihan. Kaya sabi po, sa labas, tulang matuwid sa mga tao, ngunit sa loob ay puno kayo ng pagkukunwari at kasamaan. Isa itong pagkukunwari. Kaya tulad ng patay na katawan ng taong nabubulok sa loob ng pinaputing libingan at puno po ng buto, may likas na kasalanang nabubulok. Libong taon na po nabubulok yung maruruming mga kasalanan. Ang kasalanang ito ay may amoy na nabubulok. Alam po ba ninyo, amoy bulok ang kasalanan. Mari ko bang matanggal ang amoy kung lalagyan ko ito ng pabango? Kesa sakawi 30 verse 12, Ano pong sabi? Sabi, may mga malinis sa kanilang sariling mga mata. Gayunman, sabi ay hindi malinis sa karumihan nila. Iniisip nila na mga malinis sila. Hindi ko alam kung gaano karum karami ang mga peking krisyano sa krisyanismo ngayon. Tuwing linggo, tignan niyo po ang krisyanismo, mga nagsasabing krisyano. Nagbibihis sila ng malinis at yung kagalang-galang upang manalangin, umaawit at sumasamba sila, ngunit hindi malinis sa karumihan nila at yung karumihan nila nananatili sa kanila. Sa loob ng church, dapat na maging kagalang-galang ang pagkilos. Ganito ba? Kaya mukha silang sumasamba, ngunit kapag nakalabas na sila sa church, malaya na sila. Nagsisinungaling na yan, nandaraya, napupuo, at nabubuhay sila ng may kasamaan. Ano po, yung, ano po yan? Kaya para nilang niluloko ang Diyos, ginagawa nilang katawa-tawa ang Diyos. Alam niyo po, ang Diyos ay hindi maaring lukohin. Bagaman ang makasalanan ay nalinis na mula sa pamamagitan ng dugo ng Panginoong Isus, ngunit ang kanyang kaluluwa at puso ay hindi pa nalinis. Sa pamamagitan ng Espiritu, walang sino man ang magiging malinis. plenaria ng tulong ng banal na Espiritu. Dito sa Mateo 23 verse 26, sabi, Ikaw na bulag na faraseyo, linisin mo muna ang loob ng kopa at ng pinggan, upang luminis din naman ang labas nito. Kaya malinaw, sabi, linisin mo muna ang loob ng kopa at ng pinggan, upang luminis din naman ang labas nito. Ngunit ang mga tao sa si sanlibutan ito, salungat, kabaliktaran ka yung ginagawa. Sa mundong ito, edukasyon o relihiyon sinusubukang baguhin nila gamit nito ang labas at maging sa loob. Una sa lahat, sinusubukan nilang baguhin ang ating buhay at unti-unting baguhin ang ating pag-iisip. Pwede po ba yun? At sa kabilang banda, sabi po ng Panginoong Isis na linisin mo muna ang loob. At ang panlabas ay natural na lamang na malilinis kung yung nasa loob ay malinis. Ngayon ano po ang nasa loob? Kaluluwa. Yan po ang mahalaga. Kung may isang kaluluwa na namatay sa kasalanan at kasamaan, at ang jablo ang gumagawa rito, paano magiging malinis ang isang taong ito? Subalit kapag ligtas ka na, ang kaluluwa mo po ay nilinis na. At kapag ang kaluluwa ay nalinis na, Unti-unting babaguhin po ng Espiritu Santo ang puso ng mga naligtas sa pumagitan ng salita at ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya kapag natanggap mo po ang kaligtasan, ang kaluluwang na namatay sa kasalanan at kasama na ay muling nabubuhay at magiging malinis. At sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, gamit ang Holy Spirit, nababago po patuloy na nalilinis ang isang kresyano araw-araw. Kaya nagkakaroon po ng tunay na pagbabago kaysa unang Pedro 1.22. Ngayong nilinis na ninyo ang inyong mga kaluluwa sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan, Kahit kayo'y may tunay na pag-ibig sa isa't isa, mag-ibigan kayo sa isa't isa ng buong alab mula sa galisay na puso. Ang pagsunod sa katotohanan, yan po yung pag-uunawa sa biyaya ng Diyos at upang maligdas sa pamamagitan ng pananampalataya, ang unayang pagsunod. Sa makatwid, ang mga nananampalataya ay mayroong buhay na walang hanggan. John 3.36, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi sumusunod sa anak ay hindi makakakita ng buhay, kundi ang puot ng Diyos ay nananatili sa kanya. Ang mga hindi sumusunod, ang mga hindi sumasampalataya, wala na po talaga. Pero ang mga sumasampalataya, nalinis na ang kaluluwa sa pamamagitan ng pagsunod sa katotohanan. Ang taong nalinis na ang kaluluwa ay ini iniibig ang Diyos sa gayong puso. At iniibig niya ang kanyang mga brothers at sisters. Ang kanyang puso ay mas humihigit pa. Ang paglilinis ng kaluluwa ay ginagawa lamang po ng isang beses. At ang mga salita at mga gawa ng taong iyon ay unti-unti na pong mababago habang binabago ang puso sa pamamagitan ng salita at kapangyarihan ng Diyos. Ang mga kaluluwa ng mga hindi pa na nalinis ay nagkukunwa ring iniibig nila ang mga kapatiran tulad ng paglilingkod nila sa Diyos na panlabas lang. Ngunit imposible ang ganito, hindi nila ito makakaya la ang kanilang pisikal na kasakaman, lalabas po yan. At kanilang darayain. At lilinlangin ang kanilang mga kaibigan, maging yung mga brothers and sisters. At ang mga relihiyosong tao ay sinusubukang gamitin ng Diyos para sa kanilang sariling kapakanan. At ang lahat ng mga iyon ay nanggagaling sa loob. Kaya nga, dahil ang mga krisyano ay naligdas sa pumagitan ng dakila at kamanghamanghang pag-ibig at biyaya ng Diyos, kaya natural iniibig din po nila ang mga brothers at sisters sapagkat alam nila at nasa puso nila iniibig nila ang Diyos. Iniibig ko ang Diyos na tulad ng pag-ibig ng Diyos sa akin. Kaya nga malinaw, kayo'y may tunay na pag-ibig sa isa't isa. Magibigan kayo sa isa't isa ng buong alab mula sa dalisay na puso. May dalisay na puso, eh, bakit? Nalinis na yung kaluluwa sa pamamagitan ng pagsunod sa katotohanan. Walang kasinungalingan po sa pag-ibig na ito. Ang dalisay na puso na ginawang malinis sa pamamagitan ni Yesu Kristo, ito po ay tunay na isang pusong walang kasinungalingan o pagkukunwari. Pag-ibig na walang kasinungalingan, may pag-ibig na walang kasinungalingan. Totoo po ito. Ang iba ay sinasaalang, isinaalang-alang po nila ang kanilang sariling kapakanan kapag nagiging malapit na sila sa isang tao. Kung hindi ito magiging maayos, mandaraya sila at tatalikod. Kung hindi ito ayon sa sarili nilang kagustuhan, maging ang mga mag-asawa tinatalikuran ng bawat isa. Nagkakaroon ng pag-aaway. Kumahantong sa divorce. Sinasabi na ang pag-ibig ay hindi pinipilit ang sariling kagustuhan. Ngunit ang tunay na pag-ibig ay hindi maaring manggaling sa isang taong makasarili. Siya po yung gusto mapag-isa na katoon sa sarili lamang. Ngunit pinabago ng Espiritu Santo ang puso ng isang born-again Christian. Ngayon sinabi na ang dugo ni Kriso ang naglinis sa lahat nating mga kasalanan at ang Espiritu Santo naman ay dumating sa atin at binabago ang ating puso sa pamamagitan ng salita ng Diyos. sa Ezekiel chapter 36 verse 26, sabi po ng Diyos, bibigyan ko kayo ng bagong puso at lalagyan ko kayo ng bagong spirito sa loob ninyo. Sinabi niya na bibigyan niya ako ng bagong puso at lalagyan niya ako ng bagong spirito sa loob ko. Kaya nga, matapos na tayo ay manigtas, isang himala ng Diyos, ng Espiritu Santo, ang bumabago sa ating mga puso sa pumagitan ng salita at ginagawa tayong bago yung puso po natin araw-araw at nagkakaroon na tayo ng malinis na puso. Hindi ito maaring makamit sa pamamagitan ng ating pagsisikap. Hindi pwede po. Ang pagiging ligtas ay isa ring himala ng mga himala. Kaya nga, ang mga nais na maligtas ay naliligtas. At matapos matanggap ang kaligtasan, dapat nating taimtim na nasain ng ating mga puso at buhay ay maging malinis at mabago kailangan nangyayari po ito araw-araw. Kasi mula ng maligtas ka, mari ka bang mabuhay ng katamtaman lang? Kaya may ganito pong sinasabi sa Biblia sa 2 Corinthians 5.17. Kaya kung ang sino ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Tignan nyo ang lahat ay naging bago. Kaya nang maligtas ako, naging anak na ako ng Diyos. Natanggap ko na ang bagong buhay, natanggap ko ang Espiritu ni Kristo, at ako ay naging bagong nilalang. Kapag ang isang tao ay naging bagong nilalang, dapat siyang mabuhay na tulad sa isang bagong nilalang. Kaya dapat tayong maging mga bagong nilalang upang makapasok sa bagong langit at bagong lupa. Ang dating pagkatawa ay hindi maaring makapasok sa bagong langit at bagong lupa, tandaan po natin. Kung natanggap na natin ang bagong buhay, dapat ninyong nitong baguhin ang ating mga puso at buhay mula sa loob. Ito ang tunay na buhay. Kaya hindi lamang niligtas ng buhay ng Diyos ang ating mga kaluluwa, kundi ito ay mayroon ding kapangyarihan na baguhin ang ating mga puso at mga buhay sa pamamagitan po ng Holy Spirit at ng salita ng Diyos. Kaya sa Philippians 2 verse 5, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman. Ito ay mensaheng ibinigay para sa isang ligtas na tao, sa mga naligtas at sinabihang yakapin ang puso ni Kristo Jesus. Ang puso ni Kristo Yesus ay isang napakadalisay na puso. Kaya sa Matthew 11.29, pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin. Dinagdag sabi po, sapagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso at makakatagpukay ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Kaya may isang maamo at mapagpakumbabang puso, isang dalisay na puso, tulad ng kay Kristo, ang mga naligtas. Noong sinabi na ang ligtas ng mga tao ay kayang mamuhay ng may kaunting kasalanan kapag ang kanilang pananampalataya ay lumaguna, minsan sinasabi ko po ito, meron pong sumagot sa akin, ano? Kaya yun? Paano kaya yun? Sabi niya. Ayaw ito ng mga tao. Ano ang sinasabi ng Biblia? Sinasabi ba ng Biblia na okay lang para sa isang ligtas na tao na patuloy na magkasala? Ang mga naligtas na ay nagiging mas kagaya ng Panginoon. At ang likas na pagiging banal ay unti-unting mabubuo sa kanila. Kaya tayo ngayon maging sakdal dahil ng inyong ama sa langit na sakdal. Kaya ang lumalagong pananampalataya ay ibig sabihin magiging sakdal ka. Daya po ng uod na mumumuya, kumakain ng dahon, pagkatapos papasok po yan sa bahay uod, yung pong sa kukun. Bigla pagkatapos po lalabas na isang paru-paro at lilipad pa itaas. Nagbabago po ito. Gayun din po kapag natanggap natin ang bagong buhay, wala na tayo dapat sa loob ng kukun, kundi nabubuhay bilang isang banal na tao patungo sa langit. Tama po ba? Pis 1 Peter 1.15, Yamang banal ang sa inyo'y tumawag, maging banal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Sabi sa inyo'y tumawag, Ang Diyos na nagligtas sa atin ay banal. Sabi ng salita ng Diyos kayo maging banal sapagkat ako'y banal. Ang ating pananalita, isip at gawa. Iniutos ng Diyos sa atin na maging banal sa lahat ng paraan ng ating pamumuhay. Bakit? tayo maging banal sapagkat ako'y banal, sabi niya. Kaya mula po nung naligtas kayo, sa tingin niyo po ba okay lang na mamuhay sa sarili niyong paraan? Iwasan po ninyong maging kampante. Kailangan po maging banal po tayo. Unti-unti. Kapag naligtas ka na, wag lang po kayong kampante sa inyong buhay. Saan po ba yan mahahanap sa Biblia? Sa 1 Thessalonians Sa chapter 2 verse 12, sabi doon, kayo lumakad ng nararapat sa Diyos na siyang tumawag sa inyo sa kanyang sariling kaharian at kaluwalatean. Iniligtas po tayo ng Diyos at papasok tayo sa kanyang kaharian at kaluwalatean. Kaya kayo lumakad ng nararapat sa Diyos na nagpahintulot sa inyong makapasok para makapasok sa banal na kaharian ng Diyos at sa kaluwalatean po ng Diyos, kailangan nating mahiwalay sa sanlibutan ito Tandaan po natin, hindi po tayo taga sanlibutan. Hindi tayo gaya ng sanlibutan. Tayo ay nasa sanlibutan, ngunit hindi tayo taga rito, hindi tayo taga sanlibutan. Kaya dapat iba po tayo sa mga tao sa sanlibutan ito. Sapagkat hindi tayo taga dito. Sabi po ng Panginoong Isus, ngunit dahil kayo hindi taga sanlibutan, kundi kayo pinili ko mula sa sanlibutan. Tayo ay hiniwalay sa sanlibutan para makapasok sa kaharian ng Diyos at makapasok sa kanyang kaluwalatian. Kaya nga dapat ang mga krisyano po ay nabubuhay ng hiwalay na buhay sa sanlibutan para makapasok sa kaluwalatian sinasabi dito. Kaya dapat makita niyo po ang pagkakaiba niyo sa mga taga sanlibutan. Ngayon, dako po tayo. Unang 1 chapter 3. Unang 1 chapter 3. Verse 2 at verse 3. 1 John chapter 3 verse 2. Verse 2 at 3, babasahin ko po. Mga minamahal, ngayon ay mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahahayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y mahayag, tayo magiging katulad niya sapagkat siya'y ating makikita bilang siya. At sino mang may ganitong pag-asa sa kanya ay naglilinis sa kanyang sarili gaya naman niyang malinis. Mas na ninyo kung anong uri ng pag-ibig ang pinagkaloob sa atin ng Ama upang tayo'y matawag na mga anak ng Diyos. alam niyo po tayo po ngayon ay mga anak ng Diyos. Mayroong kumpiyansa na anak na tayo ng Diyos. Siya ang ating ama at ako ay anak ng Diyos. Sabi, hindi pa nahayag kung magiging ano tayo. Ang mga anak ay maaaring manghina, magkasakit, kailangan ring magsuot ng mas sa mga anak ng Diyos. Maring mahawaan din sila ng coronavirus kung minsan nagdurusa, naghihirap at kung minsan binabaliwala ng sanlibutan ito kaya nga sabi, hindi pa nahayag kung magiging ano ang mga anak ng Diyos. Tama po ba? Si Jesus ay anak rin ng Diyos, ngunit hindi siya kinilala ng mga tao noong pumarito siya sa mundong ito. Bakit po? Sabagat nagpakita siyang napakahamat. Maging mga Israelite na pinili ng Diyos ay tinanggihan si Jesus. Kinamuhian siya at pinatay pa siya, ipinako nila sa krus sa pumamagitan ng mga kamay ng Romano. Kaya sa mundo, sa sanlibutan kung saan tinalukuran si Yesus, kikilalanin kaya tayo ng mga tao sa sanlibutan ito? Hindi po. Hindi tayo kilala ng sanlibutan sabagat hindi nito kinikilala ang ating ama. Kasabi, hindi pa naayag kung magiging ano tayo. Nalalaman natin na kung siya'y mahayag, kailan po? Kapag dumating na po ang Panginoon. Kapag ang Panginoon ay nahayag sa kalulatian, magiging gaya na natin siya magiging gaya tayo ng ating Panginoon. Sinabi ng Biblia na magiging gaya ng Panginoon, mababago tayo spiritually at maluwalhating katawan ang ipagkakaloob po sa atin. Sabi sapagkat siya ating makikita bilang siya. Makikita lamang natin ang Panginoon kapag nabago na tayo, Nabago bago dahil ng ating Panginoon. Kipag mabuhay muli ang ng Panginoon, lahat po ng mga nakakita sa Panginoong Yesus sa resurrected body ay mga ligtas. Naligtas sila. Ang mga hindi naligtas, hindi nila nakita ang Panginoong Yesus nang nag-resurrect po siya. Ang mga naipanganak na muli ay makikita rin ng Panginoon kapag dumating siyang muli. Tayo ibabaguhin sa isang igla. Patungo po sa kanyang kalwalatian. Bababago tayo at sino mang may ganitong pag-asa sa kanya ano ang pag-asang ito? Kahit na tayo po ay dukha at nahirapan, nagdurusa ngayon, tandaan nyo, umaasa tayo sa araw ng pagdating ng ating Panginoon. Kapag dumating na ang Panginoon, ang mga patay ay babangon kay Kristo bilang katawan na hindi na nasisira. Ang mga ligtas ay babaguin sa espiritual at maluwalhating katawan gaya ng sa Panginoon sa isang saglit. Kaya mayroon tayong ganitong pag-asa. At sabi po dito, at ang sino mga may gantong pag-asa sa kanya ay naglilinis sa kanyang sarili. Gaya naman niyang malinis. Kahit pa may ganito tayong pag-asa, bago tayo magiging gaya ng Panginoon, ang puso natin at ang buhay natin ay dapat patuloy na nalilinis kagaya ng sa Panginoon. Gaya niya na malinis, dapat din nating linisin ang ating mga sarili upang malinis. Anong dapat gawin? Dapat tayong lumayo sa kasalanan. Ang mga kaluluwa natin ay nalinis na, ngunit sa salita at sa gawa, okay lang ba para sa atin na mamuhay gaya ng mga taong tagasan libutan? Hindi po ito maaari. Iba po dapat tayo. Tingnan din po natin sa Revelation chapter 22 verse 11. Revelation chapter 22 verse 11. Babasahin ko po itong talata dito. Revelation 22 22 verse 11. Ang masama ay hayaang magpakasama pa, at ang marumi ay hayaang magpakarumi pa, at ang matuwid ay hayaang maging matuwid pa, at ang banal ay hayaang magpakabanal pa. Ako'y malapit nang dumating. Sabi ng Panginoon, ako'y malapit nang dumating. At kapag dumating ang Panginoon, ang masama ay hayaang magpakasama pa. At yung marumi, hayaang magpakarumi pa. At ang matuwid ay ayang maging matuwid pa. At ang banal, sabi po, hayaang magpakabanal pa. Ang mga pupunta sa langit ay mas lalo na dapat maging matuwid, mas maging banal pa. Sinasabi na yung pong mga uod, yung pong larva ay nagiging sikada o kuliglig pagkatapos ng pitong taon. Ang uod ay mas lalo pang lumalaki at pagkatapos ay matatanggal ang balat at nagiging sikada na lumilipad. Pagkatapos lilipad yan papalayo. Ganon din po ang nangyayaring proseso sa mga paru-paro. Parang ganon, nung tayo ay naligtas sa ating puso, pag-iisip at ang buhay ay nagiging iba. Paunti-unti nag-iiba hanggang sa dumating na po ang ating Panginoong Isokristo, kukunin niya tayo magbabago na totally. Ang mga pupunta sa impyerno ay mas lalo pang nababagay na pumasok naman sa walang hanggang apoy sa impyerno. Ang mga matuwid ay mas magiging banal pa at matuwid. Kaya sabi, ang masama ay hayaang magpakasama pa at ang marumi ay hayaang magpakarumi pa. Kaya ang taong masama, ang mga hindi ligtas ay magiging mas masama pa. Subalit, isipin natin, tayo po pupunta sa langit. Sila, pupunta sila sa impyerno. Tayo, anak ng liwanag. Sila, anak ng kadiliman. Kaya paano magkakaroon ng pagkapareho ito? Sa lungat tama, may pagkakaiba. Bakit dapat iba tayo sa kanila? Malinaw ang kaibahan. Ang liwanag at kadiliman ay magkaiba. Anong pagsasama mayroon ng liwanag at kadiliman? Dahil ang Diyos ay nasa liwanag, wala na tayo dapat sa liwanag. Sa unang 1, chapter 5, verse Chapter 1, verse 5 to 7, sabi, Ang Diyos ay liwanag at sa Kanya walang anumang kadiliman. Kung sinasabi nating tayo mapakikisama sa Kanya at tayo lumalakad sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi natin ginagawa ang katotohanan. Ngunit, kung tayo lumalakad sa liwanag, na tulad niya na nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa at ang dugo ni Jesus na kanyang anak ang lumilinis sa atin sa lahat ng kasalanan. Kapag nating maligdas, mayroon na tayong relasyon sa Diyos. Triangulo po ito, tatsulo. Krisyano, may pakikisama sa Diyos at mayroon kang pakikisama sa Diyos. Mayroon din po tayong pakikisama sa bawat isa. Kaya kung sinasabi natin na lumalakad tayo sa Liwanag subalit na sa kadiliman, nagsisinungaling tayo. Ang kadiliman ay nagsisikap na ikubli ang kanyang sarili. Kung palihim ka pong gumagawa ng kasalanan at nabubuhay sa kadiliman, ang salitang magkaroon ka ng fellowship ay pak o pakikisama sa Diyos, ito po ay kasinungalingan. Ang Diyos po ay nasa liwanag. Paano ang kadiliman ay, nag ay nagiging may pakikisama? Yung kadiliman at liwanag, imposible po yan. Subalit sabi po, ngunit kung tayo lumalakad sa liwanag na tulad niya na nasa liwanag, doon po may pakikisama tayo sa isa't isa. May pakikisama tayo sa Diyos at may pakikisama tayo sa bawat isa. At ang dugo ni Yesus na kanyang anak ang lumilinis sa atin sa lahat ng kasalanan. Ibig sabihin po, napatawad na tayo magpakailanman. Ngunit, ang paglakad sa liwanag hindi po ibig sabihin na hindi na tayo magkakasala. Kahit kailan, hindi pa bago tayo may pagbabago pa, hindi pa totally yung pagbabago. Nakakagawa pa rin ng kasalanan, may kahinaan pa tayo. Gayun pa ang mga nasa liwanag ay kaagad na nahahayag kapag may dilim o kasalanan sila. Kaya kapag ipinapahayag natin at tinatalikuran natin ang ating kasalanan habang lumalakad sa liwanag, doon po yon ang dugo ni Kristo ay patuloy na naglilinis sa atin. At ang sino mang lumalakad sa kadiliman ay hindi maaring magkaroon ng pakikisama sa Diyos maging pagkatapos nating maligtas. Dapat patuloy tayong makatanggap ng biyaya ng Diyos. Ngunit patuloy lamang na maibibigay sa atin ng Diyos ang biyayang iyon kung tayo po ay lalakad sa liwanag. Kesa sa John chapter 8, sinabi ng Panginoong Isus sa babaeng na huli sa pangangalo niya na kailangan ng batuhin sana, subalit sinabihan hindi rin kita hinahatulan. Humayo ka na at mula ngayon huwag ka ng magkasala sapagkat hindi tayo tinawag ng Diyos para sa karumihan, kundi sa kabanalan. Unang Tesalonika 4.7 Iniligtas po tayo ng Diyos, hindi para mamuhay sa kasamaan. Sa Efeso 4.28, ang nagnanakay, huwag nang magnakaw pa, kundi magtrabaho at gumawa siya sa pamamagitan ng kanyang sariling makamay ng mabubuting bagay upang siya'y may maibahagi sa nangangailangan. Huwag kayong mag-aral para makapanloko ng iba at ang mga nabubuhay ng masama sa nakaraan ay dapat iwas na yung mga maling pamumparaan ng pamumuhay. Iyan ang prueba na ligtas ka na. Dapat tayong magsisi araw-araw. Ang pagsisisi para sa kaligtasan ay dapat isang beses lang pong mangyari sa buong buhay ng isang tao. Ngunit may pagsisisi araw-araw. Dapat nating ipinapahayag, itama at magsisi naman sa mga kasalanang nagagawa natin, mga kamalian. Unti-unting baguhin ang ating pagkakamali. Kaya, ang mga naghihintay sa pagbalik ng Panginoon ay dapat itong gawin. Kaya dapat, katakutan ng isang krisyano ang kasalanan higit pa sa kamandag ng ahas. Huwag ninyo itong kutsain. Huwag ninyong gawin. Light lang. Umagaan lang ang kasalanan. Ngayon, tignan natin Efeso chapter 4, Efeso kapitulo 4, versikulo 19, 19. Efeso chapter 4 verse 19 mula verse 19. Sila'y naging manhi at ibinigay ang kanilang sarili sa kahalayan, sakim sa paggawa ng bawat uri ng karumihan. Ngunit hindi sa gayong paraan ninyo natutuhan si Kristo. Kung tunay na sa inyong narinig at tinuruan sa Kanya, kung paanong ang katotohanan ay nakay Jesus Alisin ninyo ang dating paraan ng inyong pamumuhay, ang dating pagkatao na pinasama sa pamamagitan ng mapandayang pagnanasa at magbago sa espiritu ng inyong pag-iisip at kayo magbihis ng bagong pagkatao na nilalang ayon sa wangis ng Diyos sa katwiran at kabanalan ng katotohanan. Sabi po, ang sino man na malayo sa Diyos ang buhay, sabi, sila'y manhid. Ibinigay ang kanilang sarili sa kahalayan, sakim sa paggawa ng bawat uri ng karumihan. Ibinigay po nila ang kanilang sa sarili sa kahalayan. Ibig sabihin, iniisip, kinukutya ang kasalanan at nabubuhay na parang kompor komportable pa sa kasalanan. Ano mang gusto nilang gawin, ginagawa. Ano mang kasalanan gustuhin, gagawin nila. Kaya sila'y naging manhid. Alam nyo po, ang mga taong may ketong ay walang pakiramdam. Kahit pa mabura yung kanyang ilong, daliri niya mawala, nababago yung anyo na, nabubulok, wala siyang pakiramdam. Ang mga taong manhid na gaya nito ay walang pakiramdam kahit pa magkasala sila sapagkat manhid na po ang kanilang konsensya. Ang taong ligtas ay mayroon dapat matalas na konsensya. Sensitive tayo dapat. Maging sa maliit na kasalanan, sapagkat hindi isinasantabi tabi ng Diyos... Yun pong kasalanan. Hindi kinukonsinti ng Diyos ang kasalanan. Mahal ng Diyos ang makasalanan, subalit hindi po ang kasalanan. Ayaw ng Diyos ng malaki, kahit na maliit na kasalanan. Tandaan po natin ito. At ibinigay ang kanilang sarili sa kahalayan, sila po yan. Sakim sa paggawa ng bawat uri ng karumihan. Opo, ganyan ang mga tao ng sanlibutan. Subalit hindi gayon, paraan, hindi natin sa ganung paraan natutunan si Kristo. Kung natutunan nga natin si Kristo, kailangan nating mas maging kagaya ni Kristo. Kasi sabi dito, Alisin ninyo ang dating paraan ng inyong pamumuhay, ang dating pagkatao na pinasama sa pumagitan ng mapandayang pag-nanasa. Kaya dapat nating alisin ang dating pagkatao. Isa-isa po gaya ng pag-aalis ng mga kamalian. At sabi po kay magbihis ng bagong pagkatao na nilalang ayon sa wangis ng Diyos sa katwiran at kabanalan at katotohanan. Kaya dapat patuli po, may proseso pagbabago. Patuli tayong nagiging mga bagong tao sa ating buhay. Tayo ay ligtas na, ngunit ang dating pagkatao ay nakatago sa atin. Kung uh, mayroong nag-iisip, sabi niya, ligtas na ako, ngunit kailan ko pa ba pa ba ako mamumuhay ayon sa salita ng Diyos? Kung nabubuhay kayo ayon sa salita ng Diyos, hindi ko na magagawa ang gusto ko, sabi nila, at magiging mahirap iyon. Ibinigay nila ang kanilang sarili sa kahalayan. Kahit pa mamatay tayo, hindi tayo dapat mamuhay ng ganon. Kung sinusubukan nating mabuhay ayon sa kalooban ng Diyos at sinisikap na mabuhay ng malinis, tandaan natin tutulungan tayo ng Diyos. Sa unang Timoteo 1.19, sabi ni Pablo kay Timoteo na iniingatan ang pananampalataya at ang mabuting budhi. Sa pumagitan ng pagtatakwil sa budhi, ang ibang tao sabi po ay nakaranas ng pagkawasak ng barko sa kanilang pananampalataya. Kaya, ingatan ang pananampalataya at ang mabuting budhi. Kung walang mabuting budhi, ibig sabihin ito ay pagkawasa ng kanilang Barko ng kanilang pananampalataya. Kapag nawasak ang barko, anong mangyayari? Lulubog po ito. Kaya mapupunta ka ba sa langit? Sa iyong wasak na pananampalataya? Sa Santiago 2.14, Ano ang pakinabang mga kapatid ko kung sinasabi ng sino man na siya ay may pananampalataya, ngunit walang mga gawa? Maliligtas ba siya ng kanyang pananampalataya? Makakapunta ka ba sa langit? Posible bang mapunta sa langit ng may wasak na pananampalataya? Patay? Sa John 5.24, ang nakikinig ng aking salita ay lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. Ngayon ang tanong, paano magiging malinis ang ating puso? Banggitin ko po ang ilan sa inyo. Sa Psalm 73 verse 1, tunay na ang Diyos ay mabuti sa Israel sa taong ang puso ay malilinis. Ang Diyos ay mabuti sa mga taong ang puso ay malilinis. At sabi po sa 2 Timothy chapter 2 verse 21, kung nililinis ng sino man kanyang sarili mula sa bagay na ito, ay magiging tanging kagamitan, itinalaga at mahalaga sa may-ari ng bahay, handa sa lahat ng mabuting gawa. Gagamitin tayo ng Diyos kung lilinisin natin ang ating mga sarili. Ang malinis na kagamitan ay higit na kapaki pakinabang sa Diyos kaysa sa mga tanyag lamang, maraming alam. Hindi niya tinutukoy ang ilang tao lamang upang ang lahat ng mga Krisyano ay magamit ng Diyos, dapat malinis. Para dito, kailangan nating maging malinis at maging kagamitang natatangi para sa Diyos. Nililinis ang ating sarili. Ang Diyos ay nagbibigay ng kabutian sa mga malilinis at ginagamit sila para po sa kanyang kabutihan. Kaya kailangan nating maging malinis. At hindi basta basta nangyayari ng isang barumi ay bigla magiging malinis kaagad. Hindi po ganun. Upang maging malinis, kailangan mong naisin na maging malinis at subukang maging malinis. Kaya una, paano natin ito gagawin? Efeso 5.26 Upang kanyang pagabanilin siya, nanilinis sa pumagitan ng paghuhugas ng tubig sa salita. Sa 27, upang kanyang maiharap sa kanyang sarili ang isang maluwalhating iglesia, na walang batik o kulubot o anumang gayong bagay kundi siya ay maging banal at walang dungis. Sinabi ng Diyos na kanyang nilinis ang ating mga kaluluwa sa pamamagitan ng dugo ni Jesus upang maiharap sa kanyang sarili ang isang maluwalhating iglesia na malinis, banal at maluwalhati sa pamamagitan ng salita. Kagaya ng paghuhugas ng tubig. Maritayong maging malinis, di ba? Kung may tubig, subalit maglili magiging malinis ka ba kung walang tubig? Kung magamit tayo ng tubig upang makapaghugas ng kamay ng ilang beses sa isang araw, naliligo tayo araw-araw kung hindi tayo maguhugas o maliligo ng ilang araw, di, di po ba't tayo? Nagiging marumi? Kung walang tubig, magiging marumi tayo. Gayun din po, kailangan natin ang salita ng Diyos araw-araw. Makinig. Magbasa ng Biblia araw-araw at gawin ang sinasabi nito. John 17.17, 17, pabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Pabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita ng Diyos ay katotohanan. Nung tayo ay nalinis sa pumamagitan ng salita ng Diyos, maaari tayong maging banal. Awit 119 verse 9 Paano pa na dalisay ng kabataan ng kanilang daan sa pumamagitan ng pag-iingat nito ayon sa iyong salita? Kaya habang kayo ay nagbabasa, nakikinig at sinusubukang sundin ang salita, tayo ay magiging malinis. Ang pagiging malapit sa salita ay pagiging malapit sa Diyos. Kung kayo ay lalayo sa salita, kayo rin po ay lalayo sa Diyos. At anong mangyayari? Magiging malapit kayo sa sandibutan at ang inyong puso ay magiging marumi. Ang inyong buhay ay magiging marumi kung kayo ay lalayo sa salita. Kaya sa 2 Corinthians 7 verse 1, sabi, mga minamahal, yamang taglay natin ang mga pangakong ito. Linisin natin ang ating mga sarili mula sa bawat karumihan ng laman at espiritu na ginagawang sakdal ang kabanalan sa pagkatakot sa Diyos. Sabi sa pagkatakot sa Diyos. Na hindi na, hindi na po tayo takot na mapunta sa impyerno. Siyempre po. Ngunit kung tayo ay gagawa ng mali, ang Diyos ay magbibigay ng parusa sa atin. Disiplina. Kaya kailangan natin siyang paglingkuran ng may pagkatakot sa Diyos. Kaya sabi, po, linisin natin ang ating mga sarili mula po sa bawat karumihan ng laman at spirito. Paano sa pagkatakot sa Diyos? Kaya kailangan po nating subuki, subukin na higit na maging malinis sa mas banal. Ang mga nagmamahal sa Panginoon at ninanais ang Panginoon, ay kailangan na magkaroon ng masidhing pagnanais at pagsisikap para sa kanilang katawan at puso na maging malinis nang wala ng walang anumang batik o kulubot. Bakit po? Dahil kapag ang Panginoon, ang banal at maluwalhati ay dumating na bilang ating lalaking ikakasal, tayo ay ipinagkasundo sa Panginoon. Dapat malinis din po tayo. Kaya sa Revelation 19 verse 7, sabi doon, tayo magalak, tayo magpakasaya, at ibigay natin sa kanya ang kaluwalatian sapagkat tumating na ang kasal ng kordero at inihanda na ng kanyang magiging asawa ang kanyang sarili at sa kanya ipinagkaloob na magsuot ng pinong lino. Makintab at malinis sapagkat ang pinong lino ay ang matutuwid na gawa ng mga banal. Sino po ang babaeng ikakasal sa 2 Corinthians 11 verse 2, Ako'y nakakaramdam sa inyo ng makadyos na panibugho, sapagkat kay itinakda kong mapangasawa ng isang lalaki, na kayo'y maiharap ko kay Kristo bilang isang malinis na berhen. Kaya tayo po ay mga makasalanan na nakatakdasa ng mapunta sa impyerno. Subalit, naligtas po tayo. Iniharap na kay Kristo bilang isang malinis na berhen pagkatapos nating maligtas. At ngayon, ang mga taong ligtas ay naipagkasundo na, bagamat hindi pa natin nalalaman yung saktong araw ng kasalan. Ang kasalan ito, ito po yung kanyang muling pagdating. Kaya kailangan ready po tayo. Ready tayong humarap, malinis, kapag siya po ay dumating. Kaya bago ang kasalan, ano ang ginagawa ng babaeng ikakasal? Bago po siya lumakad sa altar, matutulog po ba siya? Hindi man lang po ba manggilamos? Ang ikakasal, naghahanda po siya. Kapag tinawag na ng MC, halimbawa sabi, narito na ang babaeng ikakasal, kailangan handa siya. Sa 1 Peter chapter 3 verse 15, kundi sa inyong puso pakabanalin ninyo si Kristo bilang Panginoon. Lagi kayong maging handa na ipagtanggol sa bawat taong humihingi sa inyo ng katwiran ng tungkol sa pag-asang nasa inyo kasi sinabi ng Diyos na kailangan tayong maging banal at walang anumang kulubot sa harapan ng Panginoon. Kung pakakababanalin o pakababanalin natin ang Panginoon sa ating mga puso, tayo ay magiging malinis at panal. Kapag ang Panginoon ang naging Panginoon ng ating buhay at ng ating puso, hindi tayo magkakasala. Paano nga ba nang isang tao na laging naglilingkod sa Panginoon at na nagnanais na bigyang dugo ng Panginoon ay magkakasala ng walang ingat? Kaya nga Colossians 4 verse 2, Magpatuloy kayo sa panalangin at kayo magbantay na may pagpapasalamat. Kaya kailangan din po ng pananalangin araw-araw. Mare tayong maging mapagbantay sa pamamagitan ng panalangin. At ang ibig sabihin ng pagbabantay ang magagawa nga, masabi na ang ating budhi alam niya kung ano yung tama o mali. Ang kasalanan ng mga kresyano ay agad na nahahayag gaano man ito kaliit. Kesa sa Psalm 19 verse 12, Sinong makakaalam ng kanyang mga kamalian? Patawarin mo ako sa mga pagkakamaling di nalalaman. Hmm. Ang mga kasalanan ng mga kresyano ay agad na nahahayag gaano man ito kaliit o kalaki. Ano nga po ang pagkakamaling din nalalaman? May mga kasalanan po tayong hindi alam na kasalanan na pala. Kaya kailangan ninyong maunawaan ito at ma-realize na ah, kasalanan pala ito. Kailangan din po itong malinis. Patawarin mo ako sa mga pagtakal maling di nalalaman, sabi po. Sa Psalm 139 verse 23, sabi po, Siyasatin mo ako o Diyos at alamin mo ang aking puso. Subukin mo ako at alamin mo ang mga pag-iisip ko. Sa verse 24, at tignan mo kung may anumang lakad ng kasamaan sa akin. At patnubayan mo ako sa daang walang hanggan. Kasi nisiyasat po ng Diyos ang ating puso at ang lahat-lahat sa atin kung mayroong masasamang gawi. Babalwi, binabaliwala nyo lang po ba yung virus? halimbawa, o may karamdaman kayong matindi na magdadala sa inyong sa kamatayan? Natural pupunta kayo sa doktor kapag may nararamdaman kayong kakaiba. Gagawin nyo ang lahat ng paraan upang makatulong sa inyong paggaling kapag kayo ay may nakaramdaman. Ngunit wala man lang po ba kayong pakialam? Kung hindi, masabi ng inyong budhi kung may tama o mali sa inyo paano maituturing ng mga taong ligtas ang kasalanan na ganun-ganun lang? Kaya dapat maitama ito. Tayo na mga ligtas na krisyano ay hindi magag magagawa yung mga ganitong bagay. Maaari nating masiyasat ang ating mga kasalanan sa pumamagitan ng panalangin na ipinapaunawa sa atin ng Espiritu Santo ang ating mga kasalanan sa pumamagitan din po ng salita ng Diyos. Habang tayo ay nananalangin, ang ating mga kasalanan na hindi man lang natin nalalaman ay mahayag Kaya, hindi na natin sinusubukang gawin ng parehong kasalanan. Kaya nga sa 1 John 1.9, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at ay lilinisin sa lahat ng kalikuan. Kaya pag magdagkasala, ipinapahayag natin at pinapatawad tayo sa ating kasalanan. Tinutulungan tayo ng Diyos na makapanumbalik sa fellowship sa Diyos. Hanggat hindi natin ito inihahayag, ang ating pakikisama sa Diyos ay putol. Kung mananalangin tayo araw-araw para sa ating mga kasalanan, tayo ay lilinisin ng Diyos at tayo po magpapatuloy yung fellowship kasama ng Diyos, kasama ng mga banal sa loob ng Church. Maraming gawain ng Diyos, pangangaral ng Ibanghelyo, sa mga taong hindi paligtas na nasa labas ng Church, at upang mahalin, makiisa at tulungan ng bawat isa sa loob ng church. Yan po dapat ang lagi nating ginagawa. Sa John 13 verse 14, pagkatapos sa hugasan ni Jesus ang paan ng mga alagad, sabi niya, kung ako nga na Panginoon at Guru ay naghugas ng inyong mga paano, paa, kayo man ay dapat ding maghugas ng paa ng isa't isa. Anong ibig sabihin ng paghuhugas ng paa sa isa't isa? Mabuti para sa iyo na gumamit ng planggana at maghugas sa mga paa mo. Ngunit higit pa dito ang ibig sabihin nito. Ito po yung paglilinis sa fellowship. Pakikiisa para sa ebanghelyo at pagtulong sa mga gawain. Dapat malaman mo na kung wala ang ganung fellowship, ang tao ay nahuhulog sa kasalanan. Papalayo siya sa fellowship ngayon. Kaya upang ikaw ay lalong maging malinis, huwag kang liliban sa fellowship. Dahil ang ganang biyay ng Diyos ay nasa fellowship po at kumikilos, kumikilos ang banal na espiritu sa fellowship. Hindi mo kayong magkaroon ng buhay krisyano mag-isa, tandaan po yan. Hindi ka malilinis ng mag-isa ka lang, kaya kailangan mo ng fellowship. Napakahalaga ng fellowship. Kasi sa Efeso chapter 3 verse 18 to 19, sabi ni Pablo, aking idinadalangin na magkaroon kayo ng kapangyarihang matarok kasama ng lahat ng mga banal, ang luwang, haba, taas at lalim, upang at upang makilala ang pag-ibig ni Kristo na higit sa kaalaman upang kayo mapuno ng lahat ng kapuspusan ng Diyos. Hanggat nagkakaroon kayo ng fellowship kasama ng mga banal, ay lalo po kayong mapupuno ng lahat ng kapuspusan ng Diyos sa pamamagitan ng pagkaunawa sa mayamang biyaya ng Diyos ng lalim, taas, haba ng pag-ibig ng Diyos at lahat sila. Kasama ng lahat ng mga banal. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng fellowship. Sama-samang tanggapin ang biyaya ng Diyos at lumago ng sama-sama ang ating pananampalataya. Hindi mo ito magagawa mag-isa. Kaya sa Ecclesiastes 4 verse 10, sapagkat kung sila'y bumagsak, ibabangon ng isa ang kanyang kasama. Ngunit kahabagabag siya na nag-iisa kapag siya'y bumagsak at walang iba na magbabangon sa kanya. Kaya kung ikaw po ay nasa fellowship, kapag ikaw po ay bumagsak, ang ibang brother o sister na katabi mo ay hahawakan ka. Yung brother, hahawakan kanya. Hahawakan ko siya, sasabihin niya. Sinabi po, nakahabagabag kung nag-iisa. Bumagsakat, at mag-isa ka, walang magbabangon sa iyo kahabag-habag Hindi ka makakapamuhay ng buhay krisyano ng na nag-iisa. Yan po ibig sabihin, simple lang. Kaya nung naligtas tayo, tayo hindi na po nag-iisa. Tayo po nasa fellowship na, kasama ang Diyos. Gayon pa may mga tao na ayaw makisali sa fellowship. Kahit ligtas na po sila, minsan ayaw nila. Lagi lang kayong nag-iisa, paano nyo nasasabi na kaya ninyong makapamuhay ng Christian life na mag-isa? Dapat po sumama. Pagkatapos nyong palawakin ng inyong pag-iisip, tignan nyo lang po, palawakin natin yung mga magulang kasama ang anak. ba? Diba? At mas lumalawak ang puso. May mga mabubuting anak, may mga sakit din ng ulo, may pilyo, ngunit ang magulang tinatanggap sila, tanggap silang lahat. Kung haanapin mo ang kasalanan ng iba, mahirap po talaga yon. Kailangan nating lawakan ang ating puso gaya ng Pacific Ocean. Sa 1 Peter chapter 4 verse 1 and 2. Kung paano si Kristo, sabi po, ay nagdusa sa laman, ay sandatahan din naman ninyo ang inyong sarili ng gayong pag-iisip, sapagkat ang nagdusa sa laman ay tapos na sa kasalanan. Upang hindi na kayo mamuhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa masasamang pagnanasa ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Kasi mula nang magdusa si Kristo upang iligtas tayo, dapat din naman tayong magdusa para sa Panginoon. Sa Filipos 1.29, sapagkat sa inyo ipinagkaloob, Alang-alang kay Kristo, hindi lamang ang malampalataya sa Kanya, kundi ang magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Opo, kaya tayo iniligtas ng Panginoon ay hindi lamang upang sumampalataya at maligtas, ngunit upang tayo rin po ay magdusa kasama Niya. Magdusa para sa Kanya upang ang naka-dumanas -duma ng pagdurusa, sila po ay napapalayo sa kasalanan. Ang Panginoon ay nagdusa upang maligtas ako. Ngunit kung paano nga ako ay nabubuhay para sa Panginoon, hindi ko ba kayang magdusa ng kaunti lang? Ang kahirapan po ay mabuti dahil ang pinagdudusahan po para sa Panginoon ay isang kalasag. Kaya po sinasabi na sandatahan ninyo ang inyong sarili. Kalasag yan. Mula po sa mga palaso na ipinapatama ng kalaban, kahit na tumama ang ibang patalim, ngunit sasalagin ito ng ating kalasang, patuloy lamang na tumitira ng palaso ng kasalanan ng diablo sa ating puso. Anong makakapigil dito? Yung mga pagdurusa, Sa ang pagdurusa ay isang kalasang. Kaya nga, kailangang magdusa. Kaya kung paanong si Kristo ay nagdusa sa laman, ay sandatahan din naman ninyo ang inyong sarili ng gayong pag-iisip, sabi po. Sapagkat ang nagdusa sa laman ay tapos na sa kasalanan. Upang hindi na kayo mamuhay sa laman sa inyong nalalabing panahon sa masasamang pagnanasa ng mga tao, kundi sa kalooban ng Diyos. Ito po ang panangga, pagdurusa. Ang mga tao pong nagbibisikleta ay dapat magpatuloy na magpadya. Kaya walang dalawa lang po sa Christian life. Magpatuloy o bumagsa. Meron po akong nakitang isang karatula sa estasyon ng tren. Sabi, ang mga bubuyag ay walang oras upang malungkot dahil abalang-abala po sila. Then din po ang mga krisyano ay walang oras upang mag-isip na sasabihin niya, nakakaawa naman ako. Dahil sa awa sa sarili, ang taong mahilig maglibang ay gumagawa ngayon ng kasalanan. Ang mga taong abala ay walang oras po talaga upang gumawa ng kasalanan. Kaya nga kung gagawa ka ng huso kasama ng mga brothers at sisters, at kung mabubuhay ka para sa Panginoon, talaga pong magiging malayo ka sa kasalanan. At yung kasalanan, hindi mo na po napapansin, napakalayo na sa'yo. Sigurado po ito. Kaya kung patuloy kang lalayo sa kasalanan at mabubuhay ng malinis, ay dapat ka rin magkaroon ng fellowship kasama ang mga banal. Sabi po sa Filipos 4 verse 14 ni Apostol Pablo, Dahil man ay mabuti ang yung ginawa na kayo nakiramay sa aking kapigatian. Ang aking kapigatian ay hindi ibig sabihin na sila'y nakulong o sumama silang nagpabugbog, kundi nakibahagi sila sa parehong pagdurusa para sa Ibanghelyo. Nakiisa sila para sa pangangaral. Nanalangin ng sama-sama, nagdusa kasama para sa Ibanghelyo upang magkaroon ng suporta, nag-offering po sila, pagbibigay ng puso at pagsasakripisyo ng kanilang kasiyahan para sa lahat. Alam niyo po ba kung ilang misyonaryo kasama ang kanilang mga pamilya ang meron po tayo? Sasabihin nyo lang po ba sa kanila, o oh, maraming salamat. Dapat sama-sama tayong manalangin araw-araw. Kapag nagising tayo tuwing umaga, ang laman ng ating panalangin ay dapat, sabi natin Diyos, naniniwala akong puprotektahan mo po ako at gagabayan mo po ako ngayong araw. At tulungan mo po na gawin, magawa ko ang mga bagay na ipinagkatiwala mo. At protektahan niyo po Panginoon ng maraming iglesia namin sa buong bansa at sa buong mundo. Bigyan mo po ang lahat ng mga evangelists ng salita. Yung mga mga ngaral ng kapangyarihan ng Diyos upang matapang silang makapagpatutuo sa Ebanghelyo ng Panginoon. Marami akong bagay na dapat ipanalangin. E sabi rin po ni Pablo, sa 1 Thessalonians 5.25, Mga kapatid, idalangin ninyo kami. Kailangan ay ipanalangin po ninyo ng yung pong partikular, yung mga taong nangangaral ng salita. Kung titignan niyo po sa Genesis chapter 6 verse 5, bago ng pagbaha, sabi po, napakasama na ng tao sa lupa. At ang bawat hakan ng kanilang pag-iisip, ng pag-iisip ng kanilang puso ay palagi na lamang masama. Kaya ang Diyos ay humatol sa pamamagitan ng pagbaha. Sa panahon po natin, higit na makasalanan at masasama ang tao. At sabi po ng Biblia, hahatulan ito sa pamamagitan ng apoy at hindi sa tubig. Kaya dapat maging iba po tayo sa sanlibutang ito. Dapat ibang-iba ang mga krisyano. Huwag tayong mabuhay sa kasalanan. Sabi po, 1 Corinthians chapter 15 verse 33, ang masasamang kasamahan ay sumisira ng magagandang ugali. Kaya dapat natin pong iwasan yung pong nabubuhay sa makasanlibutang kasalanan. Sa 2 Corinthians 6.17, lumabas kayo sa kanila. Humiwalay kayo sabi ng Panginoon at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi at kayo aking tatanggapin. Kaya dapat tayong humiwalay. Dapat maging iba tayo sa mga taong marurumi. Huwag nating hipuin at isipin ng mga maruruming bagay. Huwag kang manuod ng maraming pelikula, pakiusap. Huwag kang magbasa ng mga hindi magagandang aklat. At dapat nyo rin pong iwasan ng internet. Dapat ka ding humiwalay sa iyong makasanlibutan kaibigan. Itapon mo na po yung mga hilig ng sanlibutan ito. Sabi po ni Apostol Pablo sa 1 Timothy chapter 5 verse 22, panatilihin mong malinis ang iyong sarili. Sa 2 Timothy 2:22, layuan mo ang masasamang pagnanasa ng kabataan dahil ginagamit ni Satanas ang pagnanasa po ng kabataan. Yan ang ginagamit niya upang manukso. Kaya dapat natin iwasan ang oras at pangyayari upang hindi magkasala. Kung ang hindi kasal na lalaki at babae ay pasikreto po halimbawa na nagkikita at ito po ay mahabang panahon na sila po ay maaring mahulog sa tukso. Hindi po dapat tayo magkaroon ng ganitong uri ng kasalanan o yung pong pagkakataon. Iwasan po natin ito. Layuan po natin. Si satanas po ay patuloy na nanunukso sa atin upang tayo po ay makagawa ng kasalanan sa pumamagitan ng ating likas na pagkamakasalanan, yung pagnanasa at kagusuhan. Ito po ay sobrang seryosong bagay. Ayaw na ayaw po ng Diyos ang kasalanang seksual. At ang mga krisyano ay hindi dapat magsinungaling. Huwag po nating lukuhin yung iba para sa ating sariling kapakanan. Huwag po nating pinsalain yung iba. Subalit, dapat po natin ipakita sa mga tao sa mundo na tayo po ay talagang anak ng Diyos. Gawin natin ito sa pamamagitan ng ating pagiging tapat. Totoo. Kung hindi po, sasabihin sa atin ng mga hindi mananampalataya, wag mo akong pakialaman, ikaw na lang ang maging krisyano. Kapag ganun, magiging effective ba yung pangangaral natin ng ibanghelyo? For sure, magiging walang kabuluhan po. Kaya nga sa Matthew 5.16, paliwanagin ninyo ng gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao. Upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalatiin nila ang inyong ama na nasa langit. Kaya, kaya po ba ninyong mangaral ng ibanghelyo habang nasa kasalanan? Imposible po. Kasi nabi po ng Panginoong Yesus, Mateo 5.8, Mapapalad ang mga malinis na puso sabagat makikita nila ang Diyos. Ano bang makita ang Diyos? Sabi po ni Moises, sana makita kita o Diyos. Diyos ipakita mo sa akin ang iyong muka. Kaya sabi ng Diyos sa Exodus 33 verse 20, Hindi ako maaaring makita ng tao at siya ay mabubuhay. Dapat na matay. Sa John 1.18, walang sino mang nakakita kailanman sa Diyos. Ang Diyos na tanging anak na nasa kandungan ng Ama ang nagpakilala sa Kanya. Kaya wala pong nakakakita sa Diyos, subalit ang hindi nakikitang Diyos, ang Diyos na naging tao ay si Jesus. Kasi sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad sa John 14.9, ang nakakita sa akin ay nakakita na rin sa Ama. Si Jesus ay siyang Diyos na nagkatawang tao. Kasi sa pamamagitan ng Panginoong Jesus, ang kapangyarihan ng Diyos ay naipakita ang salita ng Diyos sa ang pag-ibig ng Diyos. Si Jesus ang nakita, narinig at nahawakan ng mga alagad. Ang Diyos na naging tao. Subalit ang Panginoong Isus, namatay, muling nabuhay, pagkatapos umakyat po siya sa langit. Panandali ang umalis. Ngayon ang banal na espiritu ay dumating. Hindi po natin nakikita si Jesus sa pamamagitan ng mga matang ito, subalit sa ating mga puso, nasa atin ang Espiritu Santo. Maaari po na natin siyang makita sa pamamagitan ng ating espiritual na mata. Kaya sa Efeso 1, 18-19, Yamang naliwanagan ng mga mata ng inyong puso ano ang pag-asa sa kanyang pagkatawag? Kung ano ang kayamanan ng kalwalatian ng kanyang pamana sa mga banal? At kung ano ang di masukat na kadakilaan ng kanyang kapangyarihan sa atin na sumasampalataya ayon sa paggawa ng kapangyarihan ng kanyang lakas? Kaya tayo po ay mga bulag mula pagkasailang. Sabi ng Biblia, matapos po na magkasala si Adan at si Eva, ang kanilang mga mata ay nabuksan. Ibig sabihin po nito na sila po ay bulag sa kasalanan. Matapos po nilang kainin ng bunga ng punong kahin ng mabuti at masama, sila po ay naging mga bulag. Saan nabuksan ang kanilang mga mata? Nabuksan sa kahihiyan, sa kasalanan, masasamang mga bagay. Subalit sila ay naging bulag para sa Diyos. Lahat po ng mga tao, mula pagkapanganak, bulag po tayo sa mga bagay ng Diyos. Subalit nang ang tao ay makakuha ng kaligtasan, ang kanilang mga mata ay nabuksan Kapag tumitingin po tayo sa langit, nadarama natin ang kalawakan ng Diyos. At naiisip din po natin ang pag-ibig ng Diyos. Sa kumpul ng damo, nakikita natin ang kanyang pag-ibig, ang kanyang creation sa mga bulaklak at mga ibon, maging sa insekto ang karunungan ng Diyos. Sa pamamagitan po ng salita, makikita po natin ang Diyos. Makikita mang nang may dalisay na puso. Kaya sabi po ng kanta, The divine light goes to the pure heart. When we have this mind, our eyes can be enlightened, sabi po Ang banal na liwanag ay para sa may dalisay na puso Kung may ganito tayong kaisipan, ang ating mata ay magliliwanan Kesa Mateo 6, 22 at 23 Ang mata ang ilawan ng katawan Kung tapat ang iyong mata, ang buong katawan mo ay mapupuno ng liwanag Ngunit kung masama ang iyong mata, ang iyong buong katawan ay magiging kadiliman Kaya kung ang iyong liwanag na nasa iyo ay kadiliman, anong laki ng kadiliman? Anong ibig sabihin nito? Kapag ang ating spiritual na mata ay naliwanagan, ang ating buhay magliliwanag din po. Subalit silang nasa kadiliman, nagpapagalagala sa dilim. Kaya ang mga naligtas po ay hindi na mga bulag. Habang ang puso po natin ay nagiging higit at higit pang malinaw, ang mga mata ng ating espiritu ay nagiging malinaw din po kung sa gayon ay makikita natin ang mundo kung paano ito nakikita ng Diyos. Gamit ang mata ng Espiritu, malalaman natin ang kapangyarihan, kabanalan at pagkilos ng Diyos. At malalaman din natin na ang Diyos ay kasama natin. Malapit na po siyang dumating. Silang mga nakakakita sa Diyos ay may mata ng Espiritu. Sa oras na yun, sinabi po ng Biblia, makikita natin ang Diyos sa ating sariling mata. Kaya upang mabuksan ng ating spiritual na mata, karoon ng mas malalim na makikisama sa Diyos. Ngayon po, manalangin na po tayong lahat. Ama naming Diyos na mahabagin, kami po ay nagpapasalamat sa iyo na kayo po ay nabag sa amin at iniligtas po ninyo kami mula po sa kasalanan na kami na mga lumayo sa Diyos. Panginoon, gawin po ninyong malinis at banal ang aming pag-iisip at pamumuhay sa araw-araw sa pumamagitan ng spirito at salita upang ang, aming makita ang pag-ibig at ang kapangyarihan ng Panginoon na kumikilos po sa amin upang kami po ay magkaroon ng banal na pagkikisama sa Diyos at upang kami po ay maging malapit sa Panginoon at upang kami po ay makasama sa kaluwalhatian ng Panginoon na siyang malapit nang dumating. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen.